So, ngayon guys, gagawa tayo ng DIY wall clock decor. So, ito yung mga materials na dapat ninyong gamitin. Pagkatapos nang i-shape yung bilog sa cardboard, kailangan idikit nyo na yung ibang plastic spoons. So, ayan, kung nakikita nyo, punuin lang natin ito hanggang matapos ang first layer. So, ayan, naka-first layer na tayo. Next, sa second layer naman. So, ngayon, magta-third layer na tayo. So, ayan, third layer na. Kung anong ginawa mo sa first and second layer, ganun pa rin, patuloy lang hanggang sa matapos. So, yan guys, fourth layer na ito. So, ito yung pinaka-last layer. Then, ganun pa rin ang gagawin, pupunuin hanggang sa matapos. Next, mag-spray na tayo. So, ngayon, nag-spray na ng color gray. Okay. Ano siya ay kanina. Magot siya ba? Ayan, tapos na.